Dalawang motorista sugatan naman sa biglang pagsulpot ng isang aso sa gitna ng daan. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Sugatan sa iba't ibang bahagi ng katawan ang isang rider at backride nito habang binabagtas ang kahabaan ng barangay Don Matias, Burgos, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, bigla umanong sumulpot sa gitna ng daan ang isang aso dahilan upang mawala ng kontrol ang driver sa may namanehong motorsiklo. Tumalapon sa kalsada ang dalawang sakay dahil sa insidente. Agad na itakbo sa paggamutan ng dalawa na pawang walang suot na helmet nang mangyari ang insidente. Kasalukuyan nagpapagaling ang mga biktima habang nasa kustodiya na ng kapulisan ang napinsanang sasakyan para sa tamang disposisyon. Kasama mo mula dito sa IFM Negupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.